sa akin siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Grazilda's SPG as in Super Pagganern Secret File. At eto nga po sinabi ni Grazilda sa atin, umpisa pa lang ang sakit daw pag first time. Yung akala natin kung ano namang first time yung tinutukay niya na masakit, yung pala pagpapabunot lamang pala ng ngipin. So ngayon, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin Russell. Huwag kang mag-alala, Grazilda, hindi ka nag-iisa. Maski ako. Takot na ngang magpabunot ng ngipin. Takot din sa injection. Pero kahit ganoon, gusto ko pa rin magpabunot ng ngipin. By the way, buti na lang Grazilda ang name mo. Hindi Godzilla. Ano namang pinagkaiba nun? Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho. Mas masakit sa breakup, DJ Rocky, yung umuuga-uga pa rin ang ngipin mo. Nagkaroon kayo ng ganon, yung umuuga-uga yung ngipin. Nung bata, siguro umuuga-uga yung ngipin. Dati nagkaganon ako, yung tipong parang konti na lang matatanggal na siya. Kesa naman sa magpabunot ka pa sa dentista, tipid tips tayo. Lalong-lalo na yung mga magulang nating praktikal. Ang gagawin niyan, kukuha ng sinulid. Tapos yung sinulid na yon, nako, itatali doon sa mismong ngipin mo na umuuga-uga. Tapos pagbilang ng 3, 1, 2, 3, pakak, ganon. Bigla ka na ilalayo doon sa kung saan man nakatali yung sinulid. Tapos matatanggal na yung ngipin mo na uga-uga. Ganon po ang tipid tips dati ng mga magulang natin. Ewan ko kung sa magiging anak ko gagawin ko yun. Siguro pag sa akin, pitik-pitik lang. Ganon. Charot, widarot. Pero pag matanda ka na, hindi na po pwede yung ganun. Siyempre, may root na po yan. Talagang matindi-tindi na yung lalim niyan sa iyong gums. Anyway, naalala ko tuloy yung ngipin ko na baby shark nung nadunggol ako sa Itbulaga. Nakwento ko ba yun? Mamaya ko nikakwento yun, yung nadunggol ako sa Itbulaga ng mga dabarkads. Ay, hindi ko pa ba nakwento? Kwento ko yung mamaya, sandali lang. Eto muna, mag-concentrate muna tayo dito. Eto naman sabi ni Garrick de la Cruz. DJ Rocky, ang ganda mo, hindi ako makakonsentrate. Shoutout po sa live mo. Thank you Laking ginhawa. Eto naman sabi ni Brian Mariano. Uncle, kakaibang first time na mararamdaman mo na masarap. Charot, widarot. Share ko lang sa akin kasi first time ko magpabunot ng ngipin, lalo na mas masakit pagkapag may wisdom tooth ako. Sobrang sakit nun pag di ko napatanggal yung ngipin na yun. Nung pinatanggal ko siya, mas maginhawa yung pakiramdam ko. Yun lang, basta alagaan nyo na lang yung ngipin nyo. Basta ikaw, Grazilda, galing mo magkwento akala ko kung ano na stay tuned sa inyong dalawa ni Uncle and DJ Rocky. Kita-kits sa linggo. Yun, thank you so much Brian Mariano na nag-akala rin ng kung ano doon sa sinabing ang sakit nung first time ni Grazilda.
Eto pa sabi ni Hernandez Cruz James, akala ko kung ano yung first time, may binunot lang pala. DJ Rocky, pupunta ako promise sa Market sa Sunday. Pabati kami dito sa Kasiglahan ng 1K1 San Jose, Montalban, Rizal. Ikaw Hernandez Cruz James pag hindi ka pumunta doon at wala doon yung pangalan mo, sinasabi ko sa'yo, 1 taon kitang sisiraan sa radyo. Magdala ka ng mga kasama mo O eto pa, sabi naman ni Fernando Lazaro, DJ Rocky, ang cute-cute mo talaga pero yung secret file sender natin, nakata-cute ang kanyang shinare dahil akala ko kung ano na yung masakit. Ito pa sabi ni Aija Arsenal, basta lahat ng first time masakit talaga. Mas masakit ang first time na heartache mo kung hindi ka marunong sa ache management. Maluko de amor ka sa love life mo. Uy, may ganun. Richard Lumpay says, akala ko kung ano na. Napahimas na ang kasama ko. Saan? Saan napahimas? Charot, wedarot kayo talaga kung ano-ano mga naiisip ninyo. Dito natin mapapatunayan talaga kung gaano kaberde ang mga utak ninyo. Buti pa itong si Boss Louie Valderrama na bumisita dito sa loob ng booth namin sa Love Radio na alam ko, sigurado ako, pupunta sa book signing sa nalalapit na Sunday, January 28 sa Market. Pupunta ka, diba? Alam niyo ba itong si Boss Louie Valderrama na bumisita dito sa booth? Ano pa lang, bata pa lang ako, nakikinig na siya sa akin. Charot! Winarot! Hindi, pagpasok ko pa lang ng Love Radio, nakikinig ka na, diba? Ayun, lagi itong nagko-comment sa social media. And maraming salamat kasi dumayo ka pa, bumisita ka pa. Okay naman pa ang pagbisita mo dito, nakakita ka ba ng maganda? Masasabi mo bang maganda talaga ng tunay ng personal si Raketera? Yes na yes na 100%. Dito ka para marinig talaga nila. Ayan. Masasabi mo ba talagang maganda sa personal si DJ Raketera? Yes po. Mas maganda pa po siya sa personal. 100% po. Wow! Nagsasabi ka ba ng totoo? Oo, hindi. Siyempre po, yes na yes po ang totoo pong sinasabi ko po. Magkano kailangan mo? Wala po. Wala? Oh. Masaya lang po ako dito. Masaya ka lang. Punta po ako dito. Okay. Pagiging first time po. Pwede mo bang ilapit yung mic sa bibig mo? Hindi, lapit mo. Hilahin mo ng very light. Yan. Ang tanong ko sa'yo, kasi ang natin dito, ang topic natin tungkol sa ngipin Opo. Ikaw ba nakapagpabunot ka na ng ngipin mo? Opo, nung bata po ako, dati nung tatakot ako. Takot talaga ako. Paano yung takot mo? Paano yung takot mo dun? Yung papasok ka pala ng dentist. Pwede mo ba i-arte sa amin kung paano ka natatakot? Kumbaga. Ayan, ako na yung doktor. Ako po yung dentista. Bubunutan na kita. Say, paano yung mo? Paano yung nararamdaman mo? Ano yung reaction mo pag ganun? Yung parang gusto mong tumayo ulit. Pwede ka bang Pwede ka bang umarte dyan? Wala ka bang arte-arte dyan? Wala, nahihiya ka ba? Nahihiya ka. Okay. So, natatakot ka. Masakit. Masakit po. Gusto mo pa bang umulit papunta ng dentista? Kung po, pwede naman po. Kung meron ulit magkakaroon ng may sira. Problema. Oo, yan. Okay. O, sige. Thank you so much, Boss Louie Valderrama. Ayan, at least nagsalita ka dito sa radyo na talagang masicertify mo na maganda si DJ Raketera. Thank you. Ayan. Ito pala si Boss Louie Valderrama, talagang na-experience niya rin niya yung ganun yung tipong natatakot dahil injeksyonan o kaya may bubunutin. Masakit naman kasi talaga kapag may hinugot ka na something sa parte ng katawan mo. Try mo, 'di ba yung buhok sa ilong lang? 'Di ba medyo may sakit na 'yon? Yung iba addict doon yung sa pagbubunot ng buhok ng ilong. Yung iba naman, 'di ba, sa buhok sa kilikili, 'di ba masakit 'yun? O 'di ba kapag wina-wax ka, bina-Brazilian wax ka, 'di ba? Masakit din 'yun. 'Yun yung hindi ko pa na-experience kasi wala pa tayong paggagamitan, but sooner or later, why not? Wow! Charot! With the rotten, but kidding aside, kabisyo. Eto na nga. Ang ating kabisyo na si Grazilda, nagpabunot lang naman pala ng ngipin. Ano bang bottom line nitong lahat ng mga pinagkukwentuhan natin? It's okay to take the first step.
It's okay to be afraid. It's okay to fear. It's okay to be not okay. Lalong-lalo na sa mga ganyang sitwasyon. Alam niyo po, isa sa mga fears ko ay mawala lahat ng ngipin ko. Nanaginip ako one time na wala yung ngipin ko. Alam niyo ba, pag gising ko, umiyak ako. Ganon kalala yung fear ko na mawala lahat ng ngipin ko. Tapos may sinasabi pa sila tungkol sa ganun yung may panaginip pa about sa pagkawala ng ngipin. Sabi nila may ganito-ganyan mangyayari sa mga kamag-anak mo or sa loved ones mo. Ewan ko, pero wala ba namang nangyari. Naiyak lang ako. May ganun. Tapos, eto na. Year 2018, di ba nag-guest kami sa Eat Bulaga? Pre-guesting ko sa Eat Bulaga, the day before, ganito nangyari. Nag-basketball kami sa isang resort sa Tagaytay. May court kasi doon. Tapos, nanay ko yung kalaro ko. Pag-dribble ko ng bola, pag-drive ko ng bola, naslide ako. Tapos sumubsob yung baba ko sa semento. Tapos, tumama. Syempre, parang nagkaroon ng impact yung pag-slide ko. Tapos yung pagbagsak ko sa semento dun sa baba ko. So yung baba ko, meron siyang sugat. Pero ang pinakamasakit dun, nabitak yung yung ngipin ko sa itaas. Yung front teeth, yung dalawa yun, diba? Yung parang kapag tinignan mo sa isang rabbit, parang Bugs Bunny, gano'n. Ganun. Actually, dalawa ba yun? Tama, dalawa. Hindi lang siya isa, dalawa. Para akong baby shark nun. So, hindi naman siya natanggal ng tanggal. Pero, kumbaga, natapyas siya. Tapos, yung pagkatapyas niya, hindi yung pantay na nasa gitna yung pagkakat. Ay, diagonal yung cut niya, girl. Kabisyo. Ganun. Sa susunod na araw or bukas, kinabukasan, guesting ko na sa Eat Bulaga. First time ko mag-guest sa Eat Bulaga. Tapos ganun. Oh my gosh, paano kaya to? Weekend noon. Tapos ang ginawa namin noon, naghanap kami ng pinakamalapit na dental clinic. Tapos ayun, pinaremedyohan ko para magmukhang ngipin naman yung ngipin ko. Tapos doon ko na-realize, alam nyo, ang laking parte ng ngipin para gumanda yung isang tao. Kasi nung nakita ko yung itsura ko sa salamin, nung nakita ko na parang baby shark na yung ngipin ko, sabi ko, oh my gosh, ang pangit ko pala pag ganito yung ngipin ko. Parang hindi ako kapanipaniwala na DJ. Tsaka lahat ng mga endorsement ko siguro mawawala pag yun yung itsura ko. Bakit kamo? Kasi wala akong kredibilidad. Tsaka sanay ako sa itsura ko, syempre na kompleto yung ngipin ko. Tapos eto na, few months after, syempre tuloy-tuloy pa rin yung guesting namin sa Eat Bulaga. Nasa audience area kami ng mga DJs. Ewan ko kung naalala nyo pa yun, si Malaya, ako, si Laika Barista. Nasa audience area kami, di ba merong mga shoutout sa umpisa ng Eat Bulaga? Tapos, di shoutout kami. Shoutout sa mga ganito, ganyan. Nung turn ko na, bago ako magsalita, yung isa sa mga audience na katabi ko, biglang itinaas yung dalawang kamay niya. Tapos, syempre, ako bilang hawak-hawak ko yung mic ko, nadunggol yung bibig ko, Nadunggol niya yung mic ko. Tapos, syempre, nagkaroon ng impact yung pagkadunggol niya dun sa mic ko, napapunta dun sa bibig ko. So, ang lakas ng impact niya. Biruin nyo ba naman? Isang metal. Kasi nga, mikropono yun. Dumunggol sa bibig ko. So, ang nangyari, yung pinasta ng dentista nung nasa Tagaytay kami, natanggal. Hindi masyadong matibay yung pagkagawa. Pero malakas din kasi yung pagkakadunggol. So, yung isa lang naman yung nahati na naman sa gitna. Ganun. Tapos sabi ko, oh my gosh, paano na to? Hindi ako makapagsalita. Biruin ninyo, feeling ko pag ginawa ko yun sa national television, na pinakita ko na nadunggol yung bibig ko, malamang nag-trending ako nung araw na yun. Baka hindi na ako DJ nun. Wow! Charot with the rot. Feeling ko may ganon. Oo. Pero,
Hindi nangyari. Kasi nga, nahiya ako. So, ang sumalo na lang sa akin, yung mga co-DJs ko. Oo. Sabi ko, oh my gosh, hindi na ako makapagsalita. So, menyas ako kay Laika Barista na, saluhin mo ko kasi ang ngipin ko. Ganito. Nakakaloka yung experience ko na yun. But anyway, bumalik ako sa dentista. Tapos, yun na. Umayos na ulit yung ngipin ko. Pero, pag usaping ipin talaga or ngipin, parang nangingilo ka na. Alam mo yung ganung pakiramdam. Kaya nga, antindi rin naman ng nangyari dito sa SPG Secret File Sender natin. Nakuha niya pa talaga na ikuwento yung pangyayaring yun sa buhay niya na napaka-creative. Sinimulan niya sa ang sakit. Talaga pag first time. Tapos, biglang boom, pabunot lang pala ng ngipin. May ginawa lang pala sa ngipin. May ginawa lang pala sa bibig, 'di ba? Pinabuka pa yung bibig, 'di ba? Imaginein mo kung ano na-imagine natin nung binubuka yung bibig, 'di ba? Tapos dahan-dahan ibuka yung bibig. Parang wala namang dentista na nagsasabi na, dahan-dahan mo lang ibuka yung bibig mo, ha? Pero kung sa bagay, siguro sa iba meron. Kasi nga, para maiwasan yung lockjaw. Diba? Maiwasan yung lockjaw. Pero, doon din ako nag-wonder, baka mamaya ma-lockjaw yung iba kapag binuka ng maigi yung bibig. Diba? May iba nga naglalak hindi sa jaw. Charot! Tumidarot! So, anyway, kabisyo, sana ay may natutunan tayo sa SPG Secret File Sender natin na wag po tayong mag-assume hanggat di pa natatapos ang kwento. Patapusin muna natin ang kwento. Yan po ang unang lesson. Pangalawang lesson, kapag may sakit, okay lang yan. Dahil dadaloy din ang sarap afterwards. Pangatlo, lahat ng first time, meron talagang dulot na sakit. At pang-apat, para makalibre sa dentista, lumande ng dentista. Charot! Widarot! Anyway, I would love to listen to all your stories or share your stories to me. Rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are so with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is SPG as in Super Pagner Secret File. Sasakyan si